Ano out guys? Nakatutoy, Bart, Dustin. Ito yung patakmain natin. Grabe guys. Daming Ano? Nahuli na isa. Masapatos na lang. Anong brand yan? Adidas. Adidas. Ito. Nike. Nike. Ito. Levi's. Hindi, Under Armour. Sabi ko naman sa'yo, humingi ka na ng tawad sa magulang mo. Pinalayas na ako, pinalayas na. Huwag ka na kasing maglalayas. Yan. Sige. Oh. Bata pa lang ako, ganito na ang trabaho ko. Gandang gabi, mga kalabarkada. May labarkads yan. Gandang gabi. At ito ang ating bawang kosa na si Roniel James Castro ang... Yan na. At saka si Dustin. Dali muna. Alright. Yo, magandang gabi sa lahat. Bali, ito pala yung kaunaan ng vlog ng grupong Labarkads na. Sila si Bart, kasama natin si Bart. Si Dago. Dustin. Dago. Tapos si Makatotoy vlogs. Makatotoy vlog. Alright. Shoutout sa inyo guys. So ito yung unang pagsasama ng grupo na mag-adventure tayo ngayong gabi. At ang pakay pala natin ngayon ay panghuhuli ng ayama. So ang ayama pala mga kabarkada ay yun yung Iwan natin chinilas natin dito. alimango na malalaki. So yun yung pakay natin ngayong gabi. Iwan natin chinilas natin dito. Yung balde. Alright. Kukunin mo ito Yung balde. Ito pala yung pupuntahan natin na spot na paghuhulihan ng ayama. May isang pana. Ay ano doon, isang pana. Kasi Makatotoy vlog. So, dito tayo sa may masukal. Kasi may mga kanal dito, may mga bakawan. So ito yung pupuntahan natin. Alright, simulan na natin tong adventure na to. Iyawan pala yung tsinelas dito. Ang bihira. Wow. Na pana. Meron ako. Lalabasan kasi yung mga ayama. Kung tawagin sa amin yun, ayama. Dito. Yung para ko nandyan. Alright. Walang tubig doy. Paano nagkayaman dito doy? Yun guys, maputik na guys. Iwan ko na muna yan dyan. Ang lalim pala ng putik dito. So sana nga may mahuli tayo ngayong gabi mga kalabarkada. Sa pangunguna ng aming team, lumipad ang aming team sa Bakawan. Grabe lomot guys. Nagkatuhod guys. Uy, sabi na dito sa akin. Saya gusto niyo may pakuntig at di ka maniwala sa akin. Tawad na namin. Ha? Hindi ako yung labasan nila. Hindi ba dito yung doy? O dito sa kabila? Dito yun? Ha? Ay dito kayo nakakuha? Yun, may namataan kaming butas. Kaling mayroon. Ha? Kamalin mo? Meron dyan. Tusukin mo. Dadakmain na. Kaligin
lang ng kwan. Dito. Dito mo ito siya. Dito yan, tagusan dito. May mga kwan kasi dito. Tagusan yan. Pinagyapakan ng ayama. Ay, tagusan siya dito na. Pwede. Meron to, bago to. Pwede. Tagusan siya dito. Punta ka niya. Lalong tumigas. Dapat pala nagkwan pala tayo dito ng kwan, itak, panghukay. Barita ka ba? Hindi naman tumabaho. Sumen tayo. Ngayon. Yo. Tinusok na. Meron? May matigas? Oo. May hirap. May laman. May laman. Ganda na pala na kayo pinubart. Dapat nga. Mahal ka. Kumingita kalsada lang dyan. Ang gago. Laman tunoy. Laman ko kanina. Narinig ka kanina. Tamaan mo. Dito na. Oh, meron. Wala. Tigas jo. Tusok-tusok mo lang, Noy. Tusok-tusok mo lang. Ikaot mo na yung kamay mo kaya kung kaya. Tumunog pa yan, no? Ito yung patakmain natin. Grabe guys. Ang daming insekto ba? Ano, kaya magdakma? Nanganyan nila. Malalim? Ganyan yan, Noy. Masambahat nila. Yun, no? Nagawa niya ng paraan, no? Yun, no? Binitak niya na, oh. Ayun, ayun. Ginto yata to. Ginto. Gintong putik. Malalim kayo. Walang dito kami Bang klase ka talaga, Part. Paano naman o ayama, bitirano ka talaga. Bakit ka pa iniwan? Dumami naman siya, guys. Meron ba? Wala naman ako. Ano ang butas? Ano yun? Ha? Wala. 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 Ah, salita ka. Sabihin mo, wala. Pumunta tayo dito para magputik. Magpusa. Putik. Pabira. Putik lang ba? Dalawa tanggal pa dyan, Maki. Wala tayong nahuli dito sa unang spot. Lilipat tayo. Natay. Oo guys. Shout out. Pinagpawisan sila babags guys. Hindi na siya eh. May vlog pala si Makatotoy Vlog, no? Oo. Suportahan natin sa Makatotoy Vlog. Doy yung ano doy. Diyan mo na ah. Alanganin ka. Ino ka lo. Alanganin ka doy. Ako magilaw ah. Bali, nag-uumpisa pa lang siyang mag-vlog, no? Abasyon tayo natin guys. Naligaw na. Pambira. May tuloy dito ma'am. Wala. Dito wala talaga. Walang laman sa unang spot. Ganda ng bangin dito. Kama na. Shout out yung bangin dito. Ganda oh. Oh, lambot sa paa. Lambot sa Diba ito yata yung kinagawang asin, no? Hindi ah. Diba? Ganda lang medyas ka. Made in Philippines. Ah? Made in Philippines. Smaller black. Ah.
Yan na nga po sila Bartolo. Ayan na sila Bartolo. Hindi pa masyadong Pumunta kita. sila sa dulo. Tignan natin kung meron sila nakuha. Wala, natusok na ako ng kandaruma oh. Sakit. Aray ko. Dito na sila Calabar Converts oh. Kasi makatutoy vlog. Wala tayo nakuha guys, isa lang. Para lang kayong naninilip ng palaka. Dito pa lang ba tama? Ari ko, atras na wala. Atras. Sakit. Ang sakit ng natusok sa akin. Puso ko, binabaliwan ko lang. But on the move. Yari. Yeah, ganda ng ngipin eh. Sayang guys, nakawala yung isa. Ano tayo? Isa na nakuha namin guys. Meron din paga. Meron ulit. Talaga? Yun no? Isang piraso. Yun, may nakuha. Isa. Yun no? May nahuli na isa. Ilabas natin. Galing, galing. Yun, may nahuli. Kaso patay na. Makapatay na to. Yun, alimango. Dali. Ano nakahanap? So? Meron isa sa butas ang laki. Ah, hindi nakalabas ko. Grabe, ang bilis uminit naman ito. Wait niya. Tutok pa ng sakit. Shoutout guys. Yun. Dalawa kami. Itang patay may ilong. Midas Mga sapatos na lang. Iba niya na to. Anong brand yan? Adidas. Adidas. Ito. Nike. Nike. Ito. Levi's. Hindi, Under Armour. Isa nga. Ah, ito sa akin? Duralight. Hindi. Hindi. Word balance. Wala kami nakuha guys. So yun mga kabarkada no, dahil wala tayong masyadong huli ng alimango ngayon. So gagawin natin yung second option. Ang second option natin ay Maglambat. maglalambat. Maglalambat tayo para may Maulam. alright, second option, maglalambat. Ay nako. Sino huli natin ng alimango? Takpan guys. Andan yung huli natin. Tapos nandito yung lambat. Yan yung lambat na gagamitin natin. At papunta na tayo sa may tabing dagat ulit. Atras! Tawa ko ng tao. Makatibso ka bait ng ulo ba? Wala tayong huling alimango kaya ito na lang, maglalambat na lang tayo. Pang ulam. Fishing po tayo next. Ipakita mo naman kung paano kalinis yung pagkadago. Yung Mas lalo sa akin oh. Gantik na yan. Hindi ka nagugusto sa bahay. Wala, hindi ko talaga tinanggal yung word balance ko. Ikaw, ilang ano ka daw rin pa? Ha? Nagugas yan. Pero walang pasok ko lang sa bahay. Yan, ito. Kami ay taga-shopper po, yung payo. Lego. Sabi ko naman sa'yo, humingi ka na lang tawad sa magulang mo. Pinalayas na ako, pinalayas na. Huwag ka na kasing maglalayas. Tingnan mo yung dala-dala mo mga damit mo, nakasako pa. Yung binti mo, linis na. Yung binti niya ay. Grabe ako, nakadapa pa ako. Kapagkasunod para ito, nakataas din rin ko pa. Nakadapa? Pero yung payo nakataas. Ipain niya yung ulo ko kama. Pero sumisid siya. Itutok ka sa akin para. Ay, tarantadong bago ako. Lakas ng abat ay. Ha? Oh. Magandang title to ah. Naglayas si Dago. Hanap ka naman dito Dago.
Harap ka naman dito para makita yung smile mo na naglalayas. Sige lang nga. Dito pa ito. Dito lang. Dito na naman tayo. Sabi ni Tago. Nalang sila. Alright, bali nagpalit kami ni Makatotoy. Shout out mo naman yung kasama mo ah. Yan na yung lambat oh. Abugin ko na. Ano yung ilan yung patay niya? Ilaw. Shoutout mo. Meron na kalabar cards. Ayun, hinihila na yung lambat. Meron na agad. May kumakagat guys, hindi namin mahila. Diba ito sa kasabay? Hindi namin mahila yung lambat guys, sumabit. Magtalbugan na rin sana di. Talbugan mo. Yun. Tumutunog na guys yung tambol. Mali pa musika lang pala. Puta, bibigyan pa ako. Yun, Arya, Pandawan na. Huwag mo ipakita yung huli natin guys. Ang unang salang. Doon, Pandawan. Meron dahil. Ayun o. Lapit ka doon ah. Toy, ito. Ilang ta. Lapit. Gila. Tagatanggal ako. Ay, nahuli. Doy. Mamaya doy. Isahan natin tanggalin yan pag naiangat na natin lahat. Makita yung burasi guys. Ayun na guys, oh. Lulutang na guys. Oh, barangan. Lumala nang guys. Yun. Ayun yung burasi, oh. Yun, oh. May huli. Bangos. Burasi. Ay, burasi. Burasi na naman. Lumala nang, tapos burasi. Burasi na naman. Ito ang talagang hindi masiro. Wah. Doon tayo sa maraming aruyo, bike. Balangan guys. Yun, barangan. May apat na, tigisa tayo. Oh, ito na yung pangalawang area mga kabarkada na. Yung unang area, may nakakuha din tayong burasi. O yung tawag dito, yung milkfish. Ito naman yung pangalawang area natin. Sana may mahuli tayo dito. Yan pala yung kapitan ko ngayon. Next spot. Kapitan Dustin. Kapitan Dago. Yun o, hindi ko nakita yung daanan. Ayan sila. Nawala Yun. sila oh. Yun na sila sa kabila. Tarantado ka talaga. Yun na yung pangalawang area mga kalabarkada. Maglalaglag na sila ng lambat. Magpapatay muna tayo ng ilaw. Update namin kayo. Ay, pangalawang pandaw na. Yun guys. Pangalawang pandaw. Ito na ulit. Sasabak na ulit. Si Makatotoy vlog oh. Hindi ka na naabot sa ito no? Balangan lang guys. Kung ilaw yung sarili mo ha. Siyempre para makita ka sa video mo. May video ka eh. Yabli ka doon. Makatotoy. Ngiti naman dyan. Kaganda dago. Balangan dito doy. Ay Bart. Ino? Pinabayan na nilagay nila mga cards guys. Andun yung amo na iwan oh. Naggabal sa sila cards eh. Magko na sana para ng tabo. Sino pong makuha ng isda na ito may 5,000.
At naka-follow, ano na. At naka-follow po kayo. Sakto na. Ano pong isla ito guys? Wala na dito Bart. Hindi mo sure. Yan si Labrocard, sinasali ko na natin guys. Makatotoy. Unsoy. Big na ito, makita ko nun. Uy, marami pa dito. Marami na dito. Shoutout guys, andyan na yung mayari ng balasa guys. Guys. Ibalik mo na last. Batiti na. Makaulan dito doy, kama doy. Ha? Makabalik ang balsa mo daw. Nakaidago yung balasa nyo! Kung sabihin na, ipumiti pa ng kalong ano? Ha? Pumiti pa ng kalong ano? Eh, usaran mo yun ako. Ang ganyan natama na natin, right? Oh, bangos. Bangos. Ano na? Bangos oh. Huli ka. Aray po, natinik ako. Dito na lang po kami sa panibagong adventure. Ang driver ng bangka ay balsa pala. Si Calabarcads. Calabarcads. Tignan niyo po mabuti kung paano niyo papalusutin yung balsa. Ano po sila Calabarcad Bartulo? Natakot sila? Lawan mo, lawan. Driver to guys. Pa-drive natin. Driver to. Pag nabunggo, hindi marunong mag-drive si Calabarcads. You know, driver oh. Ikaw na ba yan? Larvin? Ha? Ikaw na ba yan? Ang kabila. Ito. May camera para mo. Saan pa salamat mo? Ano yung balde doy? Saglit lang ka Labrocada. Hindi pa doy. Shout out. Ang puti ko ah. Gidoy, dali mo na yung balde natin. Oh, biskot sa pa guys. Kasi Yung Pilipan daw. nalubat tayo guys. Pero parang Sakyan na. wag mo nang sakyan pa rin gastin talagang marami tayo nakuha ngayon guys. Kailangan ko mag-video. Hindi mo na muna sa pro. So yun oh, barangin. Yun. Ito pala yung pangatlong area. Pangatlong pagpandaw. Pang Pandaw. pandaw. Pagpandaw, kwan, pag punto. Kaya? Ay, bibigat pa. Ano yung salita? Ang ganda ng tansya namin kaya dito oh. Tayo ka naman na doy. Ito nga po mga Calabarcada. Shout out oh. Mga tropa. Bert. Yun oh, sap-sap guys. Munti ko nang Punitin na lang ang kamay yan oh. ang galing ni Calabarcad pala magtanggal guys. Ayun guys, ang laki. Shout out guys. Yan. Sige, sige. Sakto. Ang laking bangus guys oh. Bata pa lang ako, ganito na ang trabaho ko. 1, 2, 3. Ang pagbablog pala ay trabahong tamad. Oo, trabahong tamad to. Pero nag-upload ka, kumikita ka. Pag may followers ka. Ay. Tulog ko lang. Yun, nakahuli din. Kaso konti lang guys.
Kaso konti lang. Pero babawi tayo sa susunod. Susunod na mga videos natin guys. Oo. Sama pasti kaya. Nihaw na. Chinese to eh. Nihaw ma. Baya ma. Ihaw mo, ibaya mo. Tatali tayo. Hindi mo na yung lahat. May bangas pa. Tapos kayo mga exotic food sa uta. Ayaw mo. Exotic kasi tago ang bungkat. Chorbol dun wala na. Ano naman naman? Chorbol yung kinilis dito biro. Akin yan. 7. Ayaw mo rin nun? Dami ka ay. Exotic food sa atin. Food trip guys. Nihaw. Miyaw. Miyaw. Tawag pala dito sa amin, binaya. Binaya. Sa mga Sa Chinese, sa Chinese. nihaw ma. Ihaw mo. Kain mo. Baya ma. Baya mo. Gusto mo to eh. Alas ko dyan tayo, buntok ko yan. Nugso. Marami pa. Ilaw. Hello pa. Puta. Visual. Pwede na? Mainit guys. Kain na? Pero pwede na to. Sutik. Mainit lang ng kunti guys. Yun. Pero pwede na rin. Dinukot niya na oh. Yun. Tinikman na rin ni Calabar Cads. Subo na ba? Yun no? Init! Puta, binjuan pa talaga. Pagpa ba? Ito pala guys oh. Ano? Unang subok, pasok agad. Uwa na tayo. Kuha na tayo. Sa inche? Kuha na tayo. Rap. Ah. Ito sa isa surbol pang may makain. Ayama. Kain mga tropa. Kain na dago. Bakol niya eh. Bakwal niya eh. Lapit na. 8%. Aray. Yung ano nga malaga. Apa? Bangos. Bungus. Oh, ang taba. Oh. Ayun. Upload eh. Kuha kayo G. Haligi. Sarap. Ay, naghahatian na sila. Yeah. So, ihaw. Ihaw. Ihaw ma! Ito ka na niluang. Puta. Yan lang. Ayun sa'yo dalawa. Sige na ito. Ablo ka naman Noy. Sige na, ihaw mo na ito. Ay, siya. Apo. Bisa mo na ito. Bisa mo na ito.
Wala akong makain. Wala akong makain talaga. Lapit ako sa akin. Nilayo pa niyo. Yun. Alright mga kalabarkada no. So dito na natin tatapusin tong vlog natin. At see you po sa next na vlog natin no. Ba't nawala yung brace ng ngipin mo? Tinanggal ko na. Abangan nyo sa ano. guys. Nakatutoy, Bart, Dustin. Alright. See you po sa next na vlog natin. I love you. Abang-abangan yung mga susunod na mga adventure natin. At ang gagawin natin lagi ay catch and cook. Ni hao ma? Ni hao ma? Ini hama kain ma. See you po sa next na vlog natin mga kalabarkada. Bye bye. Katunay. Ito na. Oh.